Welcome guys! Nandito na naman tayo sa another episode ng Salon de V! Ngayon ang gagawin natin quarantine edition pa din ng DIY face mask to remove the blackheads and whiteheads. And then, gagamit din tayo ng organic products which is papakita ko mamaya para mag-serve as our moisturizer. We're gonna do this for, I think, 2 weeks hanggang matapos ang quarantine. So, i-update ko kayo every day para makita nyo yung progress ng aking skin. So far, day 1 natin, today is April 3, 2020. And it's nighttime. Bakit ko nga ba siya gagawin ng nighttime? Para tapos na ako sa lahat ng chores at hindi na ako lalabas. So, tapos na akong maligo, mag-shower and everything. Ngayon, ang gagawin ko na lang ay ang skincare ko. So, let's proceed. Kung makikita ninyo, ito yung kalagayan ng aking skin ngayon. So, ito yung kalagayan ng skin ko ngayon. Yan, nakikita ninyo yung mga breakouts ko dahil sa stress yan, dahil hindi na tayo makalabas. Ano po? At ito, look, gilid, nakita nyo. Hindi yan pimple marks, mga freckles lang yan. Dahil sa sun exposure, dahil paglalabas ako, syempre, diba, dapat umaga. Bawal lumabas dahil curfew hours. Ayun din sa kanila. Titingnan natin kung epektong gagawin natin ngayon for 2 weeks, guys. 2 weeks. Na-waste na natin itong egg white natin and filament. So, what we're gonna do, actually guys, pwede kayong mag-stay dito or ito na yung gawin ninyo every other day. Do not use the calamansi and egg every day dahil yung calamansi and lemon, itong calamansi and lemon, meron silang acid na hindi compatible sa ating face. So, kailangan pa rin natin i-maintain yung pH balance natin sa skin. So, ang gagawin natin ay mag-moisturize. Dahil nga ang episode na ito ay quarantine edition at kailangan natin mag-settle sa kung ano yung nasa kitchen natin or nasa refrigerator. Gagawin natin everything is organic and plant-based. Para dun sa ating moisturizer, I'll be using tomatoes. Ang kailangan natin,
mix ito ulit para pang salo dito sa ating face, and then yung tomato. With this, we're just gonna swirl it all over our face. This will serve as our moisturizer. So ito, gagawin ko siya every day. And then, yung egg white and calamansi every other day. Pwede nyo na siya ilagay dito sa malapit sa eyes. And mas maganda kung malamig tong tomato ninyo. So I'm just gonna wash this off with just warm water and I'll be back. Tapos na ako mag-wash ng face with just warm water. And I'm just gonna pat this dry. So far, ang napansin ko, nag-brighten yung skin ko. Actually, napansin ko siya after nung egg white tsaka nung ng lemon combination. Tapos, dahil sa tomato, may glow yung skin. Parang naka-highlighter. Ayun sa nose area din. Hindi siya oily, talagang nag-glow siya. I'll be doing this for 1 to 2 weeks and then I'll update you every day, guys. So, watch out for it. Stay tuned. Oo, mamula-mula. Day 3. This is the condition of my face. So this is the condition of my skin. Day 3. I'm gonna come back again tomorrow and try it for the 4th time. Day 4, guys, kung mapapansin nyo yung skin ko, tapos ko lang maligo and wala akong nilagay na kahit sa skin after ko maghilamos. Nakikita nyo ba yung glow? 4th day pa lang yan. Yung glow niya hindi siya oily. So, ngayon, i-apply po ulit natin itong tomato natin on our face. Parang nag-pinkish yun dito. Same effect pa rin, guys. Nakikita ko dito yung parang glass skin. Alam mo yung pag mukha kang oily, pero pag hinawakan mo, squeaky clean siya. Tapos, malambot siya sa face. Kasi di ba yung ginagawa natin kanina is upward motion. So, natulungan niya para mag-circulate yung blood natin dito sa cheeks. Day 5, guys. Day 5. Tomorrow, day 6. Day 6, guys. Day 6. Tomorrow, last day, guys. Day 7. See you. Hey guys, 7th day ngayon. Ito yung last day natin para i-try itong tomato na facial moisturizer natin. And so, let's go to it.
So, ito yung face ko after 7 days of using the tomato itself on my face. So, kung mapapansin nyo, meron akong 2 bisita dito. Pero dahil yun, TMI girls, alam nyo na yun. Napansin ko dito sa pisngi here, medyo parang nagkaroon siya ng mapula-pulang effect. Pero, since day 2, ang napansin ko talaga siya, meron siyang glow. Yung glow na hindi siya oily. Pero, dahil malamig yung kamatis na ginagamit ko sa face ko, para siyang nag-glow. Impressive. So, ngayon, kung itatanong niyo sa akin, kung itutuloy ko pa ba tong tomato na to na nilalagay sa face, I would say yes. Kasi so far, nagustuhan siya ng skin ko and talagang nakita ko yung effect niya. Hindi ko masabi kasi na dahil sa tomato, kaya lumabas tong 2 to kasi nagkataon naman ata na yun nga, is ito yung time of the month. Pero, gagawin ko pa rin if you're gonna question me. So, you guys give it a try kasi organic naman siya and all natural. Kaya, I think better siya sa skin natin than using the ones or the products that is, mayroong mga chemicals. So, it's better to use organic, guys, if you can switch to organic. Lalo ngayong quarantine season, mag-settle tayo sa kung ano yung meron tayo sa refrigerator natin. And that is the tomato. So, until next episode, guys! Thank you!